now sa aking chiropractor doctor, and it's my second session. So, here we go. Guys, wait sa aking doctor. I'm here now. Here at the second session. Here at my chiropractor. I am done here sa Cairo. Masak guys, nabagatok. Madilim dito sa madilim dito. And guys, tapos na ang session ko sa aking chiropractor. So medyo okay yung pakiramdam ko at parang sarap na tulog. Ang daming lumagatok sa aking katawan. Guys. So for now, maghahanap ako ng makakainan. Okay? Guys, bumili muna ako ng pastries kasi mapili yun dun guys, yung buko pie, egg pie, and then ang potato cake. Kaya bumili na ako kasi nakaraan naubusan ko. And then yun, naghahanap na ako ng resto na magla-lunch pa lang ako guys kasi yan, tingnan nyo, past 3 PM na hindi pa ako nag-lunch. Guys, lakad ng lakad, naghahanap ng makakainan. Ayan guys, kakain ako dito, kumain dito. Ayan. Sa Kabalin, kakain ako dito. Ayan guys, magmumukbang ako mag-isa dito sa Kabalin. Ayan. Ayan. Nakakahiya man, pero ayan, try natin guys. So, ito yung mga food nila. Ito yan sa Kabalin SM branch. Sure. And then yung mga food, spaghetti, rice. Yan. Wow, kinataang tilapia, and then kare-kare. Ito yung mga dessert. Yung iba dito, mamaya na ako guys, pag-start na akong mag-mukbang. Joke lang. Good luck sa akin guys. Guys, ito yung kinuha kong food, kinataang tilapia, kare-kare, ano ba yan? Tokat baboy, saka ano yun? Kangkong, and dinuguan. So, mamaya, magdadagdag na lang tayo. So, that's it guys. Mamaya, pag medyo kulang pa, magdadagdag na lang tayo kasi ano to eat all you can. So, kasi nakakayanin ko guys. Kain tayo guys. And guys, ako na lang mag-isa dito na kasama sa eat all you can. And guys, walang katao-tao, ako lang mag-isa. And
magdi-dessert ako. Ano yung ginataang mais. Tsaka, ayan, lemongrass. Ayun, simot yung pagkain ko, guys. So, kare-kare, tsaka ginataang tilapia, tsaka may dinuguan. Ayan, guys. So, yun, guys. Tapos na akong kumain dito sa Kabalin. Sa Eat All You Can. Na hindi ko naman napangatawanan. Yan, konti lang yung kain ko, guys. For 500 pesos. Ayan. Ako na lang mag-isa dito, guys. Wala nang customer. Kaya, ako yata yung matira ang matibay. Kasi ako na lang mag-isa dito. So, yun, guys. Sulit naman. Tapos ako mag-lunch. Late lunch, actually. So, yun, guys. See you around. Yun, guys. Done ako dito sa SM. So, pupunta ulit ako sa kabilang mall naman sa Ayan. Kasi maulan yan, guys. So, maghanap muna ako ng medyo maaga pa naman, guys. Ayun, guys. Dito na ako sa UCC kasi nagpapabili ng pagkain yung anak ko dyan. So, pasok tayo yun, guys. Ayan. Sinadya ko talaga pumunta dito, guys. Ayan. Galing ako ng SM. So, pupunta ko dyan para mag-pick out na ng pagkain ng aking anak. Guys. Dito ako inside the UCC. Ayan. At ako'y mag-CR muna. Ayan, guys. Ayan. Ganda ng CR. Guys. Kapag nag-wait ako ng aking take-out food. Guys. Solo ko, walang taga-video, walang taga-kuha ng picture. Ayan, guys. Sariling sikap. Ayan, shout out everyone. May bunch of joy. Ayan. May Sisi Love there. To all Team Buyoy, Team Binhills, Team Chalanchi, Team B, and sa lahat ng organic subscribers. Ayan, and supporters ko. Nag-love shout out sa inyong lahat. Guys, inantay ko lang yung order ko. So, nandiyan na. Mag-out na rin ako dito. Thank you for watching, guys. Until next time again. Until my next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye. Guys, so, doon hanggang sa dulo. Iba't ibang uri ng coffee nila ng UCC. Bar. Then guys, andito na yung aking take out. So, uwi na ako. Guys, then my take out here at UCC. So, uwi na ako. Bye. Thank you for watching again, guys. Bye-bye. Dan ako dito sa UCC. So, uwi na ako, guys. Ayan. Guys, ayan. Maulan dito.
for watching.